Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Manila, Philippines Standard Time. It is now 31 minutes after 7 o'clock in the evening. Siyempre, kayo pa rin po'y nakatutok dito sa EDSA. That's right, mga kabisyo. Ito po ang programang EDSA hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Tuloy-tuloy ang katuwaan at kasiyahan with all the biggest hits that we have right here sa programang EDSA. Ito na naman sa EDSA kahaban, but I'm riding on, I keep riding on. Yeah! Oy nga pala, big shout out! Magandang gabi sa'yo, Sir! Yung mga Grab drivers natin na nakatutok sa atin, maraming salamat. Lalong-lalo na kay Sir David Guillermo na laging nakatutok. Sir David Guillermo, pasmak nga sa gums, isa lang. Maraming salamat. Mag-i-enjoy po tayo sa mga tugtugan natin dito. Marami pa tayong patutugtugin at siguradong, nako, mag-i-enjoy po kayo. Now, for the meantime, eto na. Pag-usapan na natin to. Lalaking pinaglamayan at inilibing, biglang umuwi sa kanilang bahay. Ay, maloy ka. Ano naman? Umalis daw si Uncle kasi medyo nagkatampuhan sila ni Auntie at sumama sa isang church mission kaya hindi nakabalik at hindi nakauwi ng ilang araw. At inakala naman ng pamilya niya dahil merong natagpo ang bangkay at kalahati lang yung katawan nakita sa dalampasigan kasi pareho daw ng sinturon at yung bangkay may allergy din sa paa. Kaya inisip nila, yun na si Uncle. Kaya nung umuwi siya sa bahay nila, yung mga nakasalubong niya napagkamarang siyang murto. Ay, maloy ka. Okay mga bisyo. Eto na! Hindi na natin patatagalin, Tutang! Logican na natin, Tutang! Ay, ano pang hindi? Hintay mo! Pasko! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Basic po kasi pag sa probinsya, dinadaan na lang sa ang pag-identify kung may bangkay tapos hindi na makilala yung mukha sa pamamagitan ng mga suot ng damit, hindi na ginagamitan ng lohika at siyensya. Ganun na lang po, tinatansyan na lang. Kasi may damit kasi si ganito, baka siya na yan. Pero dapat po talaga, bago i-release po o i-turn over yung bangkay sa nag-claim, dapat meron pong proof. Pwedeng i-DNA test kung mag-match po talaga. Kaso, sa mga rural areas po talaga na lugar, wala po kasi ganun eh. Now mga kabisyo, logican po natin. Maaring agad na inako po ng pamilya ang kalahating bangkay na natagpuan bilang tatay nila dahil hindi na ito ma-identify dahil sa matinding emosyon at pananabik na matapos na po yung paghahanap. Maaring may nakita silang palatandaan tulad po ng damit, ayun nga, yung sinturon at saka yung allergy sa paa. Diba? Kaya napagkamalan po nila na yun na po yung tatay nila. At para matapos na rin at magkaroon na rin ng tuldok ang kanilang paghihintay. Kaya ikaw, boards, paalala, huwag kang basta-basta magtatampo. Kasi baka pagbalik mo, malay mo, pinalibing ka na nang hindi mo alam. Tapos sa puli mo, masalaan ka nga murto. Aba, maloy ka!
oras po natin, we're got 36 minutes after 7 o'clock in the evening. Kayo pa rin po yung nakatutok dito po sa 90.7 Love Radio. We are Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!